So, ito na yung ating mochi na munggo. In Kapampangan, moching balatung. Ala, Susis Cuisine. So, kung nasa Pilipinas ka at napasyal ka ng Pampanga, visit Susis Cuisine, guys. Sobrang sarap ng mochi doon. So, kung wala ka naman sa Pilipinas, pwede mo siyang gawin at tuturuan kita. Craving ka na din ba? Kaya nandito ka ngayon at nanonood? Well, if you want it, make it. Hello everyone! Welcome to my channel. This is MamaG, and today's video, guys, gagawa tayo ng moching munggo. So, this is Kapampangan version. Ang tawag ay moching balatong. So, first time ko na-try ito, it was 2000, guys. So, it was 21 years ago. Pero nung natikman ko siya, ano lang siya, hindi siya binibake. So, naging popular na lang siya sa Susis Cuisine na sinaserve siya na naka-bake. Okay? Makikita nyo yung difference after ng hindi binibake at binibake. So, tuturuan ko kayo kung paano gumawa. So, let's start! So, first, ibabad muna yung munggo para lumambot. Mas maganda kung overnight. So, yung sa akin, mga 3 hours na nakababad. So, hindi pa talaga natanggal yung balat niya, guys. Ayan. So, ang gawin nyo na lang, himasi-masi na lang na ganyan yung munggo. So, next, itatapon natin yung tubig. Makikita nyo, sasama yung balat. So, palitan na yung tubig. Tapos, itapon ulit. So, ito na yung munggo natin, guys. So, meron tayong 351 grams. So, sisimulan na nating lutuin yung munggo. So, in other casserole, with a low fire, iluluto na natin yung sauce para ma-save yung time natin. 1 can of coconut milk, 1 cup of fresh milk, 1/2 cup of sugar, 50 grams of butter, 1 teaspoon of vanilla. Mix lang natin at hintayin lang natin kumulo and patayin na. So, hintayin lang natin lumambot yung munggo hanggang matanggal yung water niya. So, next, tunawin ang munggo. So, wala tayong tinapon na tubig. Diba? So, after maglalagay tayo ng 50 grams of butter, 1/2 cup of sugar. So, yun lang. I-mix lang natin siya. So, mangyayari niyan para tayong gagawa ng kalamay. Halukay lang. Medyo nakakapagod to, pero okay lang. So, hanggang humiwalay yung munggo. Tingnan nyo. Diba? Para siyang kalamay. Hindi ko siya binigyan ng milk kasi gusto ko talagang malasahan yung munggo. Pure na munggo. So, after patayin na siya. So, ngayon, ilalagay na natin yung munggo sa anything, kahit saan, guys. Pwede kahit sa plato pwede. Okay. Ayan. Lalagay lang natin siya dyan. So next, gawin na natin yung dough. 500 grams of Glutanious Rice flour, 50 grams of butter, 2 tablespoons of sugar, 1 teaspoon of salt, 250 ml water. So yung water, guys, wag nyong ilagay yung 250 agad-agad. So by 100 ml, 100 ml, tapos 50 ml. Or kung kulang, dagdagan nyo na lang. Basta hanggang ma-mold mo siya na parang bola. Yun. Na hindi madikit. Yung sakto lang. So, ngayon, ito na siya. Yung rice ball natin. Tapos, yung munggo, water. Ayan, para hindi dumidikit pag minomold siya later. Okay, so let's start. Ayan. So, ayan guys. Pagmasdan mo na lang yung kamay ko kung paano ko siya ginawa. Voila! Yun. Ganun lang siya kasimple. So, ayan, ilalagay na natin sa kumukulong tubig. Basta lumutang siya, guys, luto na siya.
So next, tuloy na natin yung sauce. Lagyan lang ng 1 tablespoon of glutinous rice flour para lumagkit siya, para maging malapot. Okay? So kumukulo na siya guys. Tingnan nyo, ganyan dapat yung lapot ng sauce. So after, patayin na siya. So i-arrange lang yung mga mochi, tapos ilalagay na yung sauce. So after nito guys, ready na siya. Ready to eat na yan. Okay, so kung gusto mo ng maraming sauce ganyan, kung gusto mo yung medyo dry at crunchy, ayun, i-oven mo siya. So, ang advice ko, kung hindi mo siya kakainin today, i-ref mo muna siya, tapos bukas mo na siya i-oven para pagkakainin nyo na siya, fresh from oven, 'di ba? Mainit-init pa. So, ayan guys, may tira pa akong munggo. So, ayan guys, 180 degrees, 30 to 40 minutes, basta maging golden brown siya. So, titikman muna natin yung hindi in-oven, guys. Okay. So, ganito yung first time ko siyang na-try talaga. So, ito yung original na natikman ko from 2000. Diba? So, ayan, tikman na natin. Lagyan ng sauce. I'm so excited. Ayan. Yan. Sobrang lambot niya guys. So, kung nakita nyo, di ba? Isang beses lang nahati na agad. So, ayan yung palaman. Yung munggo. So, ito yung original na mochi guys. Na hindi binibake. So, ayun guys. Golden brown na ang ating mochi. So, pwede na yan. Patayin na natin. Craving satisfied, I think. Excited na akong matikman yung mochi. Sarap. Yummy, yummy. So, titikman na natin, guys. So, ito may pagka-crunch siya kasi binake siya. Tapos, hindi na siya masabaw kasi inabsorb ng rice yung sauce. So, nandito na lahat yung sauce niyan. Tikman na natin. Susis na susis cuisine, guys. Hindi siya sobrang lambot at saka talagang matagal mo siyang nguyayin. Chewable siya. Ayan, sobrang sarap. So, sana nag-enjoy kayo sa video. And please don't forget to like and subscribe for more cooking videos. So, thank you guys for watching. Bye! Craving satisfied.